preparation para sa inyong upcoming cabin crew assessment, teeth whitening tips naman tayo. Hello guys! Welcome to my channel. My name is Heyaileene. Part 3 na guys. For part 3, tuturuan ko kayo ng mga techniques during the interview, tapos during the assessment. But before that, bibigyan ko muna kayo ng tips about mga teeth whitening tips. Kasi guys, for the interview, especially for open day, first impression is everything. Mas magandang impression yung maibibigay natin sa kanila kung meron tayong magandang smile and maputing ngipin. For that, hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Bibigyan ko kayo ng mga teeth whitening tips na yung mga gagamitin ninyo ay makikita nyo lang din sa bahay. Tip number 1, yung pinaka-common, yung paggamit ng baking soda. Gagamitin nyo lang siya na parang toothpaste. I-dip mo lang yung toothbrush or yung wet toothbrush sa baking soda, or for others, ang ginagawa nila, gumagawa sila ng paste out of baking soda. So, si baking soda, lalagyan mo lang ng tubig hanggang sa maging paste siya, yung ano niya, consistency niya maging paste. Tapos, ilalagay sa toothbrush and then, toothbrush na, yung normal way of brushing your teeth. Baking soda is a mild abrasive, kaya effective siya sa pag-remove ng surface stains on your teeth. Kaya lang guys, yung paggamit ng baking soda, pwede nyo lang gawin every other day. Kasi pag ginawa nyo siya every day, tapos especially kapag mabigat yung kamay ninyo pag nagbabrush, may possibility na madadamage yung enamel ninyo. And kapag nangyari yun, medyo magiging sensitive yung ngipin ninyo. Kapag naka-braces kayo, tapos meron siya yung orthodontic glue. Sorry guys, na-research ko lang to. Hindi kasi ako nag-braces, so wala akong idea about braces. Pero according to my research, kapag meron kayong braces, tapos meron siyang orthodontic glue, bawal kang mag-toothbrush with baking soda kasi si baking soda, it softens the glue. Tip number 2, you can use activated charcoal. Guys, hindi ito yung charcoal na ginagamit kapag nagba-barbecue, ha? Take note, it's activated charcoal. Activated charcoal is processed in high heat. So, porous siya compared dun sa mga pang-barbecue na charcoal. By processing yung activated charcoal sa high heat, yung harmful substances na alis na. So, don't worry guys, it's safe. Actually, yung activated charcoal, makikita nyo siya sa pharmacy. Merong mga nabibili na naka-tablet, meron ding nabibili na naka-capsule. Yung ginagamit ko ngayon, naka-capsule siya. Tapos, meron din na, yung nabili ko kasi, capsule siya, tapos liquid yung laman niya sa loob kasi nakahalo siya. Mayroon siyang halong oil na, hindi ko maalala kung ano yung oil na nakahalo, basta ganun siya. Pero again, it's safe pa rin kasi all natural naman yung nakalagay. Meron naman kayong mabibili na capsule pero powder yung loob. Yun yung activated charcoal lang talaga siya. Kapag naman nabili niyo yung tablet, ang gagawin niyo lang, didikdikin niyo lang para maging powder. Tapos, gagamitin niyo siya kagaya ng baking soda. So, lalagay mo lang sa toothbrush mo, tapos babrush mo na yung ngipin mo. Kaya lang mag-iingat kayo guys kapag gagamit kayo ng activated charcoal kasi makalat. Especially sa lababo, madumi siya. Tapos nakakaman siya ng damit. So mag-iingat kayo. Pero ito yung number 1 tip na nakuha ko sa mga crew na nakakalipad ko. Kasi mahilig akong mag-compliment ng mga crew na merong mapuputing ngipin. And kapag kino-compliment ko sila, sinasabi nila sa akin yung sikreto nila. And siguro mga 90% ng mga crew na merong maputing ngipin na nakalipad ko, sinabi nila sa akin na yung activated charcoal, yung ginagamit nila na pampaputi ng ngipin. So ako, dahil naturally madilaw yung ngipin ko, trinay ko siya, and in fairness, effective naman talaga siya. Meron na ngang nabibili ngayon na activated charcoal siya na nakalagay na siya sa bottle, tapos ano na siya, parang intended na siya para pampaputi ng ngipin. Tapos marami na rin mga toothpaste ngayon na merong halong activated charcoal. Ang problema kasi dun sa mga toothpaste na merong activated charcoal, hindi siya kasing pure compared sa kung gagamit ka lang nung powder na mismong charcoal na talaga siya. So, mas maganda kung bibili ka na lang nung capsule na merong charcoal sa loob or didikdikin mo na lang yung tablet. Yung activated charcoal kasi guys, nagbabind siya with the surface stains at saka plaque sa ngipin. Kaya once mangyari yun, once nagbind si activated charcoal dun sa stain at saka plaque, mas madali maaalis yung mga yon. Kasama na rin yung mga food particles. Yung surface stains kasi, isa yan sa mga dahilan kung bakit medyo madilaw yung itsura ng ngipin natin. So, since wala na yung mga nagpapa-yellow ng ngipin natin, mas magiging maputi yung ngipin. Take note guys, kapag magbubrush kayo gamit yung activated charcoal, wag yung gigil na gigil. Ano lang, gaanan nyo lang yung kamay nyo. Kasi para hindi magagasgas yung ngipin.
Tip number 3, you can also do oil pulling pagkagising sa umaga, bago kumain or bago uminom ng tubig. If you're not familiar with oil pulling, yun yung procedure kung saan magmumumog kayo ng oil, pero hindi basta-bastang oil. Kailangan raw and cold pressed. Pwede kayong gumamit ng sunflower oil, marami, olive oil, ganyan. Pero ako kasi never akong gumamit ng ibang oil maliban sa coconut oil. Kasi mas masarap yung coconut oil at saka mas marami siyang health benefits compared dun sa mga other oils. Ang gagawin nyo lang guys, pagkagising sa umaga, yung wala pang laman yung tiyan ninyo, wala pa kayong iniinom, wala pa kayong kinakain, ang gagawin nyo agad, magmumumog kayo ng coconut oil or kung ano man yung oil na gusto nyong ipangmumog ng mga 10 to 20 minutes. Pero hindi yun nakakangawit guys, huwag kayong matakot. Hindi siya yung gargle na parang nagmumumog ka na yung pag nagtutoothbrush, hindi siya ganon. Ilalabas-pasok mo lang siya between your teeth. Ganon lang siya. Ako minsan, ginagawa ko pagkagising sa umaga, susubo agad ako ng oil, tapos maliligo na ako. And then habang naliligo, doon ako nagmumumog-mumog. Benefits ng oil pulling guys, maliban sa nakaka-whiten siya ng teeth, nakaka-prevent din siya ng cavities, tooth decay, bad breath, at saka nakaka-heal ng bleeding gums. Pero nung first time kong nag-oil pulling, kasi yung gums ko talaga, palagi talaga siyang dumudugo kapag nagtutoothbrush ako. Then, the first time na nag-oil pulling ako, nag-bleed pa rin yung gums ko. And then afterwards, nawala naman na siya. Yun lang, kailangan mo tong gawin every morning. Hindi, yung effect niya, hindi agad-agad compared kapag nag-toothbrush kayo with charcoal. Pero ako, ang ginagawa ko, every morning, nag-oil pulling ako. Kapag tinatamad ako mga ano lang, 2 to 5 minutes lang ako nag-oil pulling. Tapos, after nun, magto-toothbrush ako gamit yung charcoal. Ganon. Kung ano yung mahata ko, charcoal or baking soda. And then, after nun, syempre, toothpaste na. And sobrang effective niya, guys. Sa akin, dahil naturally madilaw yung ngipin ko, nakita ko yung effect na pumuti yung ngipin ko after 2 weeks pa. For other people, immediately. For other people, after 1 week. For other people, after 1 month pa. Pero ako, after 2 weeks ko pa siya nakita. I'm currently using raw cold-pressed organic coconut oil. Pwede nyo rin gamitin yung sesame oil, olive oil, unrefined sunflower oil, pero kailangan raw and cold-pressed and organic siya. Hindi pwede yung kung ano-ano lang kasi hindi nyo makukuha yung optimal result. Pag nag-oil pulling tayo guys, ang nangyayari, yung mga bad bacteria, sumasama siya sa oil. Kaya, hindi mo pwedeng lunukin yung oil kasi imagine, bad bacteria nandoon sa oil, tapos nilunok mo si oil, so nalunok mo rin yung bad bacteria. Kaya lang, dahil minumumog na natin siya for 10 to 20 minutes, ang nangyayari kasi doon guys, di ba 1 tablespoon lang siya? Ako nga, ang ginagamit ko lang 1 teaspoon eh. Kasi dati, trinay ko yung 1 tablespoon. After 10 minutes, sobrang dami ng, medyo kadiri ha, pero after 20 minutes, dahil minumumog mo siya, nagsasalivate ka rin. So, nahalo yung oil sa saliva, so dumadami yung minumumog mo. Ganon. Sorry kung merong kumakain, pero ganon talaga siya. Kaya kung ginagawa ninyo to, tapos medyo naduduwal na kayo dahil ang dami ng oil or ang dami ng something sa bibig ninyo, tapos wala pang 20 minutes, pwede nyo siyang i-spit, tapos kuha na lang kayo ng panibagong oil. Tapos, continue nyo lang yon hanggang sa matapos nyo yung 20 minutes. Or, kung hindi nyo naman talaga kaya, edi kung hanggang ilang minuto lang yung kaya nyong gawin. Basta hindi kayo mag-exceed sa 20 minutes. Tip number 4, pagdating sa toothpaste, ang ginagamit ko palagi is yung may halong activated charcoal. Pero, for me, again, dahil madilaw talaga yung ngipin ko, hindi lahat ng toothpaste na mayroong halong activated charcoal is effective. Ang napansin ko lang na sobrang effective sa akin is itong toothpaste na to. Sa Thailand ko to binibili and hindi ko alam kung available siya sa ibang countries. Ang dami ko na kasing toothpaste na mayroong activated charcoal na sinubukan, kaya lang dito lang talaga pumuti yung ngipin ko. Tinigil ko na yung paggamit ng mga Colgate, close-up. Diba yung Colgate at saka close-up, meron silang yung mga optic, ano ba yun? Optic white, ganyan-ganyan. Trinay ko yun before and hindi rin talaga siya nag-e-effect sa akin. Tapos medyo mahal pa yun. Eh, itong toothpaste na to, sobrang mura lang nito. Kaya lang, ayun nga, hindi ko alam kung available siya sa Pinas. Pero i-try nyo yung Colgate na merong activated charcoal. Nakita ko sa commercial, parang meron yata sa Pinas nun eh. So, i-try nyo rin yun. Basta anything na merong activated charcoal, maganda siya na pangpaputi ng ngipin.
And syempre, last tip, avoid natin yung pagkain at saka pag-inom ng mga pagkain at inumin na nakakastain ng ngipin. Coffee, tea, soda, dark juices such as grapes, cranberry, soy sauce, tomato sauce, red wine, kahit yung mga ketchup, nakakastain ng ngipin yon. Hindi nyo naman talaga siya kailangan totally na i-avoid. Ginawa ko lang, in-avoid ko lang yung pagkain ng mga yon at saka pag-inom ng mga yon a week before ng cabin crew interview ko. Pero guys, hindi nyo kailangang itigil yung pagkain at saka pag-inom ng mga pagkain na yon or mga inumin na yon. Ang gawin nyo lang, if meron kayong assessment na pupuntahan, as soon as malaman ninyo na nakaschedule kayo for an assessment, i-avoid nyo na muna yung mga pagkain na yon para mas maputi yung ngipin ninyo during the interview. And then after the interview, edi sige, uminom na kayo ng coffee. Ganun lang yung ginawa ko in preparation sa assessment ko. Ako nga, dahil sobrang madilaw, again, paulit-ulit, dahil madilaw talaga yung ngipin ko, ang ginawa ko, 2 months pa lang before ng aking assessment, hindi na talaga ako umiinom ng soft drinks, coffee, lahat ng mga nakakastain ng ngipin ko, hindi ko na talaga siya iniinom. Although kumakain ako ng adobo, yung mga may toyo, ganyan. Pero nag-avoid na ako ng mga drinks na nakaka-stain ng ngipin. Gagawin nyo lang naman yun, guys, prior to your assessment. Hindi nyo naman siya kailangan gawin everyday unless kayo na yung may gusto. Konting sacrifice lang, guys. And then, after the assessment, bahala na kayo kung anong gusto nyong inumin, kung anong gusto nyong kainin. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!